So welcome back po sa ating munting channel, kabayan. Update po tayo. Ito po yung dating Ruby Mar, kabayan. No, andito na yung evacuator. So ayan, pupunta na siya. Ito yung tinatatayan dati ng dating Ruby Mar. So update po tayo dito sa may NLEX SLEX connector project, kabayan. So welcome back po sa ating munting channel. Kamusta po kayo? Isang maulan na araw. So dito na siya pumasok. Ito yung dating Ruby Mar. So yan po yung sa left side, yung flyover. So yun nga, natanong natin yung isa, nabayaran daw sila. Yung lupa nila, 30%. So ito po yung kasalukuyang update natin dito. Yung sa bungad yan, yan po yung dating Ruby Mar. Yung sikat na patay anong araw. So ito, di ba, narito banda rito. Kabila nito, Santo Niño. Kasama ka ba ito? Ano, hindi nag-iba, no? Pahukay mo yun, no? Ay, dito kanila, kami paw. Oo. Mahina yung paw namin. Ang paw, wala lang pala yun, no? Oo, ano yun, libre yun. Nabigyan na akong relocation. Wala ko yung makita. Sa lupa lang pala yung bahay lang, sa kanan. Bahay tsaka lupa lang biniyara sa iyo. 1 point ano? Lalo na ko pa na ngayon. Kulang sa 2 millimeter pa namin. Yung Ruby Mar, laki nung nakuha nito kasi bunot ko. Yung Ruby Mar. Ganito
kabayan, ito naman yung update natin dito. Ito yung starting point ng NLEX SLEX Connector Project. Diyan po magsisimula yung gagawing flyover na lalabas dyan sa may Skyway Stage 3. Magkakaroon po dyan ng on-ramp, off-ramp, flyover. Ayan, didikit po rito at tutunay na po rito going to Santa Mesa, Kabayan. So may naririnig tayong background. Ito po yung project ng North-South Commuter Railways, Kabayan. Ito yung dating Pandakan PNR Station. So sinisimulan na po patagin itong flooring na paglalatagan din ng project ng North-South Commuter Railways, Kabayan. Mahaba ito, no? Diyan po magsisimula yung commuter itong project na ito ng NSCR. Diyan po sa may Zambales going to Laguna, no? O Bicol. So ito po yung update natin. Sinisimulan na kong gibahin ng dating platform ng PNR Pandakan Station. Ayan, kabila lamang po ito ng Skyway Stage 3. Ayan, so yun nga, bali kabilaan po yung ginagawang proyekto ng ating administration ngayon na build, no? Kaya yun, tutok tayo sa mga proyekto ng ating gobyerno. Sana naman po ay talagang maayos po, no? Magawa po ito ng maayos at walang korupsyon. So ito po yung update natin. Once again, thank you so much. Ayan, so nandito tayo sa ibabaw ng Pandakan Zamora Bridge. So medyo makulimlim, no, kabayan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga minamahal nating kababayan. Saman po kayo lupalak ng bundok. Ayan, so popormahan na lang to ng para mabuhusan ng semento, kabayan. Ito, susunod na itong mga puno, no? Pag na-clearing yan, butas na yan, gando sa may pinuntahan. Ilang meter na lang ang layo, no? Itong evacuator dito sa may starting point ng NLEX SLEX Connector Project. So lalabas muna siya. Oh.